Good morning mga kapitbahay. Aga nating nagising. It's 5:30 in the morning. At ito ang ating routine, ang magluto ng ginger, papakulo. Nung nakaraan, pinakita kung paano pagtatanggal ng skin, di ba? Ng ginger. Ngayon naman, yung proseso ko ng paglalaga ng ginger. Pakita natin. Yan, papakulo na tayo ng tubig. Usually, naglalagay tayo ng cloves sa ginger namin. Pero, may mga nagtatanong, lalo yung kapitbahay natin, ano daw ba yung cloves? Pakita ko sa inyo ha. Tsura ng cloves. Ito. Ito mga kapitbahay. Lagyan natin ng cloves. Ito, okay na ito. Kahit makarami. Habang hindi pa kumukulo. Lagyan natin yan. Lagyan natin. Yan, ang tsura niyan. Ano, pulutang, oh. Tinatanong ni Kuya, nasan na yung ginger? Ito, pero may mga nabalatan na ako dito. Ay, ito pala yung mga itatanim ko. Ayan, oh, tumutubo na. Yan po. Nilagyan ko na ng tissue sa ibabaw. Yan yung aking ginger. Ayan, oh. Pwede natin itong itanim. Para meron tayo by taglamig. Ayan na, may makukuha tayong ginger. Ito po yung mga nabalatan na natin. Ito na, yung mga nabalatan natin ginger. Slice tayo. Manipis. Ayan mga kapitbahay, dahil kumukulo na, ilagay natin to. Ayan. Ayan natin lahat yan. Ginger. Ayan po, pakulo lang natin. Merong mga 1 minute, pwede yan. 1 to 2 minutes, pwede yan. Kahit minsan na lang, seconds lang, pwede na yan. Kaya yan, oh, lumulutang siya. Yan po. Stop na natin. Yan. Tayo. Lumutang yan. Yes. Look at that. Lumulutang sila, di ba? Yun. Lumulubog na. Then, it's a kind of magic. Magic. Wow. Yan na. Yan. Diyan ko lalagay. Kasi ito yung natira kagabi. Nilagyan ko ng honey. May honey yan. Dahil lumubog na yung ginger, ayan po, lumubog siya. Pag kumukulo, lumulutang yan. Ayan na, lagyan natin yan. Yan, ready na ang ating refreshing ginger cloves and honey at 5:45 in the morning. Yan po. Yeah. Yan, no? Yung ano namin, nalibre pa ng ano ito alokosay. Ayan, no? Pag bumili kayo minsan sa supermarket, may mga libreng dito. Sayang din. Silipin nga natin yung ating alaga. Yeah. Uy, may ito, avocado ito. Ayan. Avocado yan. Meron tayong pineapple.
Pineapple. Yan. At doon yung aming kalapati. Hindi, yung bato-bato. Wala, baka kumakain. Iniwan yung kanyang mga anak. Silipin natin. Dali lang. Ibo namin. Mukhang inaway nyo ah. Dito siya. Okay, maingay. Sino ba? Yan. Ilaga natin. Sige po mga kapitbahay, maraming salamat sa panggigising nyo sa akin at nakapagluto tayo ng ating salapat. Bye! Sana po ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe at mag-like. Tiyamasu! Bye!